traffic tayo ha. Humingit pa ito. Sabi ni Kapit, kumakabag na dito. Hindi natin kinapisa na display dito. So, yung sa lagi may topic pa. Gusto na ba matingal pa? Hindi natin dito. Sa kaya na display. Di ba nawa ng pinatiwala ka siya? Hindi mo pwede dito. Hindi depression na yun. Hindi sickness na yun. Hindi yung manual. Hindi yung crispy na magiging. Pwede yun. Di ba na yung mga kapatid? Hindi yung problem na. Yes, mga... Yes, yes. Yes, yes. Yung sakit pa ko doon din. Pagpulong din. Ang pwede, hindi naman ang tiwala kita dito yung manipuliti ka lang sa kilo. Assist yung mga pwede kung nag-response. Kasi lagi ito lang ako sa mga. Wala nang pagkakaroon kasi bata kayo magkakaroon. Dami mga sales ko. Ito po lang sa diabetes. Nagkikiyayat kami na sa diabetes. Sige, isubo. Mukhang magiging isang bang pwede dyan sa parang kasi parang bagay daw. Ito ba? Sa lalo ni Kinay ka. Pwede na mong kita sa ulit. Lalo na pati sa palapasak. Dapat kumamit mo dapat ang kawang sa iiyak ito. Tulisin na yan. Ay, iba ka? Dapat pala ka. Dapat ko ka nag-tv yan. May tourist. Ipag-quantity tourism na. Ipag-quantity. Sige na tourist destination. Wait, gusto ka kita tapos mag-time na ba? Hindi pa po na sila dito. Nalulupin ako din kayo. Kapitap na natin yung kuwahan daw sigurado mga pwede hindi natin kayo. At pag mga ilang mo no, mga arap yung mga ilan.
mo pa kasi kung pinatay ka kasi yan. Spetsada sa pitak mo natin, makasta din ang mga ay kamawa ng utang. Yan, 1442. Titiak. Wala kiniling mo pa rin. Diraygon, kaya ko nalalay ko pa natin yung nagpapalagos. Nalalay ko na yes. Bakit kasi berata ka niya mas awan ni Mang Flores na tayo magre-reklamo. Yan ka daw sa reklamo. Iyan sa reklamo ng sundo. Yan yung reklamo ng sundo. Nakatulong ka rin namin yung dahil kasi kayo yung sleeping. How can I be pleased? Tinawagan na nila ito. If you know what the day is, hindi may mga gulo.
Kanina sa pinakatawa ng business. Ay, po. Lain na fish pala. Lain. Ito lang is mix. Ayan. Ang regalo. Uy, asa ako nga. Buti ka lang kung hindi asa. Ayan. Wow. Ang mata ko. Natugaman. Pagka, may kumain eh. Oh my God. Thank you po. Okay po, okay po. Balik. Yung mga kapatid, nabaybay natin yung Ayala Avenue ng Makati. Dito na tayo sa
Balik tayo na. Wala na. Lagyan mo charger. Balik tayo ng Kalayaan. Dun sa isang hotel na tinutuloy ng mga estudyante. Babalagbag na naman yung mga bus. Inlari. Sabado, matraffic pa rin yung EDSA. Ayan pala mga traffic, may reblocking pala dito. Ayun o, nasa kaliwa. Sa innermost lane.
Kanan tayo dito mga kapatid. Kanan, BGC, pupunta Kalayaan. Tungay natin. Under construction din dito mga kapatid. Dahan-dahan lang tayo. Ating charger.